Magandang umaga, 29 minutes past the hour of 6. Kumusta? Ayos ka, Joel? May audio ba ako? Maray. May da. Maray ko babati. Hindi ko nabatit akong boses. Buti hindi naputol yung live ko. Buhay na, mapay nga morning! Sandali. Hindi ko binabati. Na-double eh. Sandali lang ha. Oo, minumulto ako sarili kong ano. Alright, magandang umaga sa mga suki natin dyan. Kumusta ka mo? Kumusta itong kaluoy sa Diyos? Ano ito natin baga kabilingdan yun ang morning, ha? Oo, magulay na itmayo mga kasangkayan, ha? Pizza 31, tama ba? Sangga Jumak? Oy, honyo na buwas. Badaw. Okay nga morning para itong mga nagsisilibrar. Ito yung mga kaadlawan yan ang adlaw. Kaadlawan pala yan ang adlaw. Happy birthday po, hayong atanan. And syempre ito na itong mga suki gihapon nga nakatutok ha itong Facebook Live. I don't know kung naputol na akong Facebook Live. Di ko alam kung naputol ba siya kasi nag-run out kadali. Kumurap. Of course, magandang umaga, bugos nga siniraan Samar. Kumusta ito na itong mga suki, didaha may dulong, Balangkayan, Llorente, Hernani, Jane Mac. And sugad man didaha Lawaan, Balanghiga, Hepurlos, ngan kinapundang. Magandang umaga din niya Bonto hiton Salcedo. And of course dida naman Bonto hiton Mercedes ngan Iwan. Opay nga aga nga dakan pangyaw Ficabel iton sangay nga opisina hiton buhatan hiton gobernador PG Ugiwan. Magandang morning. And of course, good morning gihapon ito na itong mga suki dito tiratag sa mga panimalay. Nanay, tatay, ati, kuya, bunso. Kumusta? Kumusta ito natin baga kagahon mga kasangkayan? Medyo inuran kita kanina pero didiha party hamay Pasipiko. Grabe itong panahon ano. Kitang-kita natin habang tayo ay nagbibiyahe. And then mapula-pula ang sinirangan na nga partihan na Buhay na mga pay nga pagpangumusta gihapon aton mga frontliners. Di dahil ito niratag sa mga checkpoints. Sarog labis na di dahil ito mga border checkpoint. Hataft, good morning. And sugad man din hiliwat halawaan mga pay nga morning. Sa lahat ng mga suki natin, orog labis na ito natin mga suki nga nagbibiyahe na. Mamang driver, hinay-hinay sa pagmamaniyo. Kumusta ito natin mga suki nga daha Taft, Can Avid, San Julian, Oras, San Puli, Maslog, RTC.
Magandang yumaga sa inyong lahat. Of course, hindi naman na syudad itong Burungan. Magandang yumaga. Maupay nga Lunes kuno isting, maupay nga aga haiyo ni Lulo, pa shout out ak mga suki. Salamat ito pabalik-balik na mga order. Ay, si Indang Bagonas ha. Pabalik-balik na mga order ito ni mga cakes, dida Heporlos ha. Ay, mga taga-Lawaan, Balanghiga, Heporlos ha. Mga selebrasyon niyo dida, gusto niyo magpahimuhin cake nga dala ka mo kan Indang Bagonas alas. Kagawa dito hiya itong barangay 5. 5 ka bahad to, Indang? Ayan. Good morning kay Alicia Abendanyo dida naman Hataytay Rizal. Kumusta? Kumusta ito na akong guwapo dida nga bugto ha Angono Rizal kay Jeremy Lakbayen. Magandang morning. And good morning liwat kan Auntie Marivic Kadampog dida ha Pasay. Sa Supreme Court to siya, di ba? Tama ba ako, Ate Marivic? Shout out ko no sir, kahit pandemic, ay okay lang. Wala namang problema pag shout out kung pandemic. Basta ikaw. Hello kay Ate Evelyn Abendanyo Yaona. Good morning Kuya Wens. Hi sa maganda kong pinsan si Carlicia yan. Si Alicia. Ay magpinsan pala kayo ni Alicia. Kasaring ko dire ka magpinsan. Magpatudla. Of course, maupay nga liwas naman dida ha Barangay Dongrog hiton Jinmak. Ay, kumusta? May salin pa ba da? May manla ko no yan na baga nag-iinaw-inaw. Sige na itong panmiliw, sige itong panilhig, panrapon mga plato. An mga pinggan, mga plato, baso nga iging kakagawas la tuwing patron. Pinantatrapuhan na, pinanhamisan na, kay ibabalik na nga hiton tangan, baol. Adto na nga haw hiton sunod nga patron aabriha. An mga kortina nga pinanggamit nga trabahan na. Amo ko no ini iton baga bunga hiton mga selebrasyon. Pagkatapos puro mga pirelwon. Amo na ito dida. Iba man dida, bangin may dala dida nagbaga pinanhunahuna kung pipira iton mga baraydan. Sa DOG daw si ano, DOG si Auntie Marivic. Department of Justice. Oh, sige. Parehas lang 'yun. Basta may hostisya. Asan yung hostisya, Ante? Hello kay Alicia Susicano. Sabihon, magandang umaga. Pa-shout out nga di ko no hakasilion nga naaningalit mga radyo. Okay naman ang imo live. Waray kaputol ha radyo na wara. Thanks po. God bless. Keep safe. Saring ni Christy Galanggi. Nagaaningal pero yadalat iya yung od. Inuwat laki ni Christy. Ay daw ak pag inuwat a Christy. Kakarami ka na baya. Good morning Kuya Wens, pa-shout out naman. Nagkukulaw ako yan na I'm live from Alabang Hopin Hotel Ayala Madrigal Business Park, watching while on duty. Thanks Kuya Wens. Ayan, ingat ka dyan. Ingatan mo yung mga
customers dyan, ha? Baka makita mo yung pangalan ko dyan sa logbook ninyo. Tanong mo kung nasang room ako. Good morning, Wens. Good morning, Gihap Lolo. Great kula po. Himaupay nga morning. Barangay Pako, Kinapundan. Great Gihap Mother and Father. Good morning. Git Wilson po. Hay, yun ay ang tatay. Bakit sabay ba silang nagkasakit? Salamat. God bless po. On more power to your program from Janelle sa Sebea Samson. Good morning kay Velia Rosa Nabidad, di hadumrog. Ikaw, waray kapudo pang imbitar, ha? Di ka maupay ng sangkay, di ka nang imbitar. Ayan, regards nga dito ni mo, guwapo nga asawa nga niti mo mga kids, ha, pudo. Maupay nga morning, di da, maupay nga liwas, di da hayo. Good morning Kuya, shout out dida barangay Dosan mga walwal teams. Good man kan Freddy Lulan ngan kan Nelson ngan iba pa nga parag walwal. Thanks and good God bless po. Ayan, so mga suki, kumusta kita? Oo, inin Lunes kita yung adlaw, pizza 31 itong bulan itong Mayo. Katapusan nga pizza. Oo, hon na kita buwas, ha. Kadagmit itong panahon, ano mga suki? Ini baga parang kailan lang, parang kailan lang. Ay nako, hi kay April Love Kaliva, tama ba? Avila. Good morning Kuya Wens, pag-greet naman po haak mga anak ka Barangay Tagbakan, Christine, Grace, Nadira, Lawrence, Gabriel, Crystal, Nicole, Crisel na din ngan, sugad man liwatan akon asawa hi Crisanto Nadira, maopay, opay nga aga ha iyo nga tanan, Gate Wilson, kamu guys. Love you all, damo nga kuya, okay, damo ko nga kuya. Buti pa, dami niyang kuya. Hindi ka na to, hi April. 40 minutos mga labay, iton alas 6, iton morning, Lahuta by Ronnie Regala. Malipayon yan ang pagtaon sa samtang kita na tirok niya na talag sa ulan nga higayon, iginitado man lahing okasyon. Sarayaw kita ayaw pagkaragi kay aton man inipaburido, inka maupay sayawan, tukang nalahuta. Pag hinahinay nga ayaw na pag-ihapak at tunahabot nga haplasa, kay itong imo kapanis, ilahia basta-basta. Andamaan kwartaw para bursa para imo ikarala, asya gud ini-anin ayon, tukang nalahuta. Aladag kita pagkadihang plasa, kay nagbulat liwat itong iba, tukar nga lahuta upaya pagsayaw, para maliyaw ang imong kamuglaw, limut-limutan na ang imong kapadis, kanina pahiya, abot nga plasa, siksi nga daraga nga atong bisita, maupay sumayaw, tukar nga lahuta. Hindi mo pa malugat yung mga but kung patihawag, ilabyo-labyo, ipakitaan pagsayaw, hindi nga akong kalipay. At karsuhan diri papupog na niya napupog natatagusyahan, ay talagsaon na higayon ang pagkurusa. Aladag mita na pagkaliha plasa, kay nagbuhulat liwat itong iba, tukar nga lahuta upaya pagsayaw, para maliyaw ang imong kamuglaw, limut-limutan na ang imong kapadis, kanina pahiya habot nga plasa, saksi nga daraga natong bisita, maupay sumayaw, tukar nga lahuta. Maupay pag-itong abot nga ang sarayawan, nagrarayat kalagasan patanong, kapag sayaw waray sa pulang kalipay, mahiyong-hiyong nakikita ang kabaysay, kay naayon
pati ang pani ay kiay, ang pamayon ka ng simple nga daraga, inaganahang pinintukar nga lauta. Nagbalakpakan ang kadang ang nga bisita, haligid ang plaza, kadaruhan magkirita. Labi na good ang pagsaburat ng gala, nagsusunod pati ang mga barkada. Alas sige na libot-libutan na ang imong kaparis, ayaw pag-surrender, ayaw pa-alkansi, talagsalain, tukar nga lahong tabiray sayaw. Nagtakarasyon ang mga bisita, ay masayaw-sayaw, tukar nga lahong ta. Tidak ipakita aning pamustura, aning kamakarit, hindi na sunada. Maubay pag-itun, abungahan sa ayawan, nagraraya kalagasan tampo, hapag sayaw waray supulan kalipay. Mahiyong-hiyong nakikita ang kabaysay, kay naayon pati ang pani ay kiay, ang pamayong ka ng simple nga daraga, inaganahan pinintukar nga lauta. Nagbalakpakan ang kadam-an nga bisita, haligid ang plaza, kadamuhan magkirita. Labi na good ang pagsaburat ng gala, nagsusunod pati ang mga barkada. Alsa ang tiil, ilaglig ang gamot, paangay-angay, hindi na sulata. Sobra ka maganangan na ayong hira, maupay sayawan, tukar na lauta. Alabirahin na ayaw pagpaperdi, kaya di mo panis, diri mapaunsi, tukar na lauta. Sikat na gulkini, na ibabatian na samar o gludi. Alright, ayan, lahuta. Okay na, nakasayaw na mo. Ako naman. Ako naman. Alright, ayan mga sukip, hibaruanay kita ha. Aling kanan Operation Torre, iton na Our Lady of Guadalupe Hospital, General MacArthur Eastern Samar. Oo, last day yan na ano, kaya hangga kutob la bugos lang nga mehera, di ba? Ton era summer promo para han medical nga serbisyo. Wag ka kamayada in promohin na tore ang dating presyohan tore in katunga nala ang babayaran. Mayada libre nga medisina nga ihatag. Kung may da ka mo ipapatore, 50% nala ang babayaran kadinala ha hospital pag-inquire ngan pagpalista para ma-schedule kung saan uan pagpatore. Amon gihap papahibaruhan nga tanan nga makadi hospital nga magsunod la kitahan minimum health protocol sugadhan pasul-otan na official ngan face mask pagkamayadahin social distancing ha iba samtang adya sa Kuban Hospital. Papahibaro OLGH Management. Kadaragag atong bisita, okay sumayaw tukar nga lauta. Andi mo pa malugat yung mga butkong pakihawag, iglab-yung ipakita ang pagsayaw, hindi nga akong kalipay. Good morning kay Aram as in Servano Abringhe, Maria Nica. Ang pagkaurus, good morning sa iyo. Alagad ngit na pagkalinga plaza, kay nagbuhulat liwat itong. And of course, thanks do Kuya Wills, pakigreet naman nga akon family, Godino family, nga liwat akon bayaw LD Pilicano, sarang ni JR. Akong bayaw ngayon ka mga LD. Natong bisita, maupay sumaya. Ayan, kilala ko yan LD. Oo, nag-uusaan nga guwapo itong si Ginon. Abot nga hansa. Mariwa ha. Krota na la. Sa patangko,
Pa-shout out dit akong mga kapitbahay nga waray ibang binantayan kundi ako. Ganon. Hindi wow, artista ka. Binabantayan ka. Ayaw mo nun. Safe ka kasi binabantayan ka. Mayroon ka ng simple na daraga, inaganahang hinintukar na lauta. Nagbalakpakan ang kadaman na bisita, haligidan lasa kadamuhan magkirita. Labi na good Ngay, shout out ko daw Kuya Wen, sana matron di dihabalay kakulop anakon chinilas pakiuli. Pati chinilas pinamatron. Pagpapalitap pala hadto ni Nanay Udog. Waray pangani magsimana Kuya Wins. Waray binali, waray nabili dida, waray. Bangin may nabilin dida. Kawawa ka naman. Amo ko din yung mga patro-patron, ano. Damo-dana itong baga, nako. Nalalapat pag sulot diri iyang chinilas. Maubay pag-ipon, abungahan sa rayawan, nagraraya talaga sa patampo, hapag sayaw waray so. Ano daw lako no maupay buhaton hitong tao nga himantayon nakakaginit hitong dughan pag hinunahuna. Susta kaulat iko Korean. Oo, ayaw ito pag inintindiha, ayaw tagihin chance di dati mo kinabuhi mga paprohito nga tao. Yung mga tao nga sugad hiton mga waray iba nga binabantayan kundi itong kinabuhi itong iba nga may kinabuhi. Habang binibigyan mo sila ng pansin, mas lalo ito hera nag-i-enjoy kasi affected ka. Oo, tawanan mo lang sila. Oo, kahit na nanggagalaiti sila sa galit, smile ka lang sa kanila. Oo, hiton nga paagi mapipikon ang mga yan. Diba? Pero kung magpapa-apekto kapag tatawanan ka ng mga yan. Oo. Iton nga mga tao nga waray iba kundi iton bibinuhat magbinantayon ito ni kapwa nga nagsisiguro lahit iya kalugaringon kinabuhi tapos pagpipinakarauton. Oo, mag-e-enjoy ito nira habang ikaw affected ka, kinikita ka nirang nudultang kahit ira baga mga pakaraot. Pero kung pagtitinawaan mo lahira, bisan it maraot at ganyinakan hae mo, ini-ismailan mo lahira, sila yung mapipikon sa'yo. Diba? Oo, huwag niyong intindihin ng mga ganyan, ng mga ganyang mga tao. Oo, pasalamat ka na lang kay Papagad nga diri ikaw ang naging hira. Diba? Siguro bangin amo ito nitong era roll din habobo itong kalibutan. Pag pinamantayon itong kinabuhi itong may kinabuhi nga nanginginabuhi lain personal. Wara ito naton na era may himo. Ikakaaraway ka lah ito, di ba? Oo, ipag-pray mo na lang, Lord, thank you at hindi ako sila. Oo, wag mo na lang patulan, smile ka na lang. Oo, kasi kung papatulan mo, wala ka nang pinagkaiba dun, di ba? At kung papatulan mo ang mga yun, hindi ka makakarating dun sa pupuntahan mo. Oo, direct ka maasenso ka. Hindi ka naman lang, nagpinakidulong ka naman, pinatulan mo naman lang ito. Oo. Habang nakikita nilang umaasenso ka, umaangat ka, di mo hirap pinapatulan itong mga pakaraot mas lalo silang nanggagalaiti, mamatay sila sa high blood. Di ba? Mas lalo silang manggagalaiti sa'yo kasi hindi mo sila pinapatulan. At lalo na pag naka-smile ka lang lagi. Oo, pagkikita mo, mabisa na, nga, parang nawunghin bagat nakakatamay. Di ba? O, at nga baga, ano na, tapos ismailan mo lang, di mo hiya babalikan, maraot nga nawong, ismailan mo lang siya. Oo, tingnan mo, mapipiko ng mga yan. Tapos ikaw pa ngayon yung gagawin plastic nila. Oo, kasi pag nakita nilang pinapakaraot mo hira, ay pinapakaraot ka nira, pagkatapos ibabalik smile hera, sila ngayon yung magsasabi, kapaplastikan. Kasi hindi mo sila pinapatulan, di ba? Ikaw na ngayon ang naging plastic. Di ba?
Asa rin nga, itong nga mga tao, nga orat ka aring ititirag kasi tao. Pag di itong hirap pinatulan, pag tinawanan mo lang ang mga hindi mo sila inintindi, pag nakikita nila at imong reaksyon nga direct ka affected, tatawagin ka nilang plastic. Kasi hindi ka affected. Pag lumabay ka otro nga naka-smile ka, maghuhuring-huring nga ito hera. Kapaplastikan tahat nga linabay. Kasi hindi ka naman affected. Pero kung apektado ka, o makita, mahingit ka na mahera. Paglabay mo it magkikinatatawa it para mas maaringit ka pa. Nako, huwag mong papatulan ng mga yan. Di ka aasinso sa buhay mo pagka yun, it nga mga klaseng tao at mo baga pinatulan. Smile ka na lang, go lang nang go. Umaasinso ka na, umaangat ka na, kaya nagsisiguro ka while yung iba, binabantayan ka pa rin. Andun pa rin sila, nagbabantay sa'yo. Thank you. Diba? Ganun lang ang buhay. Ayaw it pagtataging ang mga negatibo ito na part din ito ni mo kinabuhi. Oo, lugod, gawin mong inspirasyon ng mga yan. Oo. Lalo mong patunayan ngayon sa sarili mo na mali sila. Diba? Oo, huwag kang mag-iipon ng galit para sa kanila. Huwag mong iisiping gumanti sa kanila. Tawanan mo lang, smile ka lang, go lang nang go sa life. Oo, ganun lang ang buhay. Napakaiksi ng buhay, di natin alam kailan kukunin ito ni Papa God. Para sayangin natin sa mga taong hindi naman karapat-dapat pagsayangan ng oras, segundo, minuto ng buhay mo. Diba? Amen! 54 minutos na ba ito na alas 6? Oras ito dahil itong cruising canteen. Ayan, cruising canteen. Ada itong Mrs. Donut. Ang asawa ni Mr. Donut. Ang Mrs. Donut po, ha? Bagong pasalubong ng bayan, gawang Eastern Summer. Product of Jahiyas Bake Shop. Diyan lang po sa Kinapundan. Oo, makapalit niyo itong Mrs. Donut Didaha Cruising Canteen. Kung sakay ka mo itong mga van, makadala ka mo cruising canteen para itong pasalubong ng bayan. Bagong pasalubong ng bayan, Mrs. Donut. Adala cruising canteen. And of course, Didaha Cruising Canteen, marasaya na ito na era dida tinulang danoy. Wow. Kilala ka mo danoy? Ha? Ang mga nakakatakam klase ni isda. Oo, tikang ito na panit nga dahil ito unod. Ada ito na nanam, rasa, usang danoy nga tinula. Wow, tinula pa more. And of course, bahin ko lang iti mo budget, may nagpadarahay mo, karuyag ni mo kumuha yung kwarta. Palawan, pera padala, adala cruising canteen daman. Ha? Oo, urusala ito dida. Jahiyas Big Shop, ito na Mrs. Donut, cruising canteen. Tapos Palawan, pera padala. Madali la, mabilingan, ha? Alright mga suki, hi kay Indang Baguna. Sabi niya, ano ini? Kuya, pa-shout out mga taga-merkado hiton Hiporlos, labi na kan Madam Lydia Kaliwan Paharilya. Ayan, namamati hiya. Yan na. Hello mga taga-Hiporlos, public market ba? Ate Indang? Merkado di dahi Porlos, dakan mana Lydia Kaliwan Paharilya. Magandang umaga. Yan, mga suki ng Porlos ha. Kadto ka mo dadlagan ka mo ngadto kan mana Lydia Kaliwan Paharilya. Dinayalan niyo isa-isa lang. Ano ko no kuya sa community pantry. Mana Lydia, community pantry ba yan? Dumugin ka diyan, sige ka. Community pantry, kumuha ng ayon sa iyong pangangailangan. Magbigay ng ayon sa iyong kakayahan. Ay nako. Good morning Kuya Wen, shout out ka Hanaranha Fam dito sa Santa Cruz, Jinmac, sarang ni Jelen Taguli, Galyeros Naranha. Asya gud ini aning ayon tukang nalahuta aladag kita na pagkadihang lasa kay naggulat liwat itong iba tukang nalahuta upaya pasaya. Good morning kuno hiton mga taga-Anis Lag sareng ni John Reobelio Combe. Mong kapadis kanina pa iya abot na lasa siksi nga daraga na atong bisita mao
Kuya Wens, ang post mo ba na orang tinda? Aray, inubos ko na pag kinauna, Ate Delia. Ipakita ang pagsaro. Oo, ay, napalit akin orang ha. Ang daggo, pag ikadila niyo ak. Bangin Ate Delia, nan-uurang ka ha. Oo, mga daggo la, ay let digyo. Kay kawawa naman sila, ibalik nyo sila sa tubig. May sayawan, tukang nalahuta. Good morning kuno nga dayton iasawa Heraniel makabuksit. Ayan nga adto kuno nasanggot. Ayan. Good morning. Nga da kuno ton iya anak nga nagpipinasaway aga pahi ayeka nga na Ramji makabuksit. Asya gud ini anin ayon tukang nalahuta. Aladag mita na pagkadihat lasa kay nagdulat liwat itong iba. Tukar nga lahuta upaya pagsayap para maliyaw ang imong nagulaw. Limutan na ang imong kapanis kanina pahiya. Abot na lasa siksiga daraga na atong bisita. Hopay sumayaw tukar nga lahuta. Hindi mo pa malugat yung mga butkong pakihawak. Love you. Ipakita ang pagsayaw. Hindi na akong kalipay. At karsuhan di mapupugnan niya natin kung natatagusyahan. Ikalagsaon na higayon pagkaurusan. Maladag mita na pagkadihaplasa. Kay nagpuhulap liwat itong iba. Tukar nga lahuta upaya pagsayaw. Para maliyaw ang imo kabulaw. Limot-limot na ang imo kapalis. Kanina pa hiyahabot nga haplasa. Sa singa daraga natong bisita. Maupay sumayaw tukar nga lahuta. Maupay pagkit mo abot nga ang sarayawan. At rarayat kalakasan patanong. Kapag sayaw waray sa pulang kalipay. Mahiyong-hiyong nakikita ang kabaysay. Kay na ayon pati ang pani ay tiay. Alright, alas 7 na mga suki, standby muna ha. Ads muna tayo din nga di kita hiton hero himang raw hiton naton probinsya ha. Neronian, kumusta ka mo? Hello kay Lovely Bill, kumusta ate? Good morning sa iyo. Yan, so Neronian mga kasanggayan, di nga ads lana kita din kauman hini nga di kita hiton aton mga historyahon din ha probinsya hiton Sinirangan Samar. Tindungan pamuhay-puhay estihanan. You are listening to BJFM 88.9, member kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Hauras hinkawurok, kagupong pagduda ug mga pamakiana, paghisumpay pagtratarhi mga isyu nga nakakapayong nga naton susidad. Inagarantiya ang klaro, waray kulang, waray sobra nga mga impormasyon o kasayuran. Agod ang tinuod nga batonhan mga panitabo, mga hurub-hurub ang tawo, in mabatonhin eksakto. Andama ang yung mga radyo o itutok ka 88.9 BJFM para hinarampang o himaraw nga binugasay, pinaagihan. Tindog ngan pamuhay-puhay. Iyo mababati kada alas 7 nga alas 8 aga, Lunes nga da Biyernes nga adlaw, 88.9 BJFM. Kaupudhi, wins! Pilihan mo ang abdi. Tindog, pamuhay-puhay. Ang iyo kabakyang ug bantay. Good vibes na kasama tuwing umaga. Kay Kuya Wens tayo sa umaga. Halina mga kaboses, mag 88.9 BJFM na tayo. Ang FM ko at FM mo, iisa lang ito. Ang FM mo at FM ko, iisa lang ito. 88.9, 88.9 BJFM yan. 88.9, 88.9 BJFM yan. Ito ang FM ng lahat. Ang 88.9 BJFM. BJFM. Sa 88.9 BJFM, di ka mo umusan ng tawa. Pag si Kuya Wens ang kasama. Alas 7 na, oras na para hantindog ng pamuhay-puhay.
Titindog nga ang pamuhay-puhay. Iyag na kaupo na niyo sangkay hakahanginan. Sangkay Wins Pelicano Abrio. Wins Pelicano Abrio. Titindog nga ang pamuhay-puhay. Oras 3 minutos makalabay. Ito na alas 7. Alas 7 na mga suki. Aton mapasok ang pagpangumusta nga daha Provincial Governor's Office sa Kapitolyo, Burungan City. Kumusta ka mo nga da? Arog labis na nga da ka na surprise ha, Everdoni. Sa lahat-lahat po dyan sa PGO Kapitolyo syudad itong Burungan. And of course nga daliwat kanda RG kay Alan Valentin. Good morning sa inyong lahat dyan. Kay Ate Munil, magandang umaga. Ate Judith, kay Chacha, kay Aryan, oy kumusta? Oo. And of course, lahat, nga tanan nala kamo dida, PGO, magandang umaga po sa inyo. Kaya Tita Maning, magandang morning. Tita Maning, magandang morning. Ayan, good morning po sa inyo. And nga daliwat PLO, magandang morning nga Provincial Legal Office kan Sir Cirilo. Ay Attorney PG, magandang morning. Kay sa lahat-lahat po dyan, kay James, magandang umaga sa inyo dyan sa PLO. Ganon din dyan sa Provincial Treasurer's Office, kay Sir Anthony, kay Ma'am Chu, at kay Ma'am Makaweli, magandang morning po dyan sa PTO, PLO, PGO. At magandang morning din sa ating mga suking nakatutok dyan sa kanilang mga tahanan. Arag labis na ito natin mga nakatutok, ito natin Facebook Live, mapa OFWs ka man. Ahain ka man nga party yan ang Hiton World. Pakishare na lamang po ang video natin para updated ka mo, hindi ha probinsya itong Sinirangan, Samar. Ngayon, maibsan gihapon ito ni mga kamingaw nga iyo ginaabat nga dahil yung mga hinigugma kinabuhi didi ha Eastern Samar. Ganon po. Para maging tulay kita nga hiton iyo mga kahidlaw nga diha Sinirangan, Samar, nga diha Eastern Samar. Pwede liwat niyo i-greet ito yung mga hinigugma kinabuhi didi. Para kada aga po Lunes nga da Biyernes. Alas 6 kutob alas 8 iton morning. And of course, meron niya naman pasyada kita Burungan. Pag ginihimo talait Burungan na kusina, ano? Buhay na mga kasangkayan. Di kita didi bungto hiton Jinmak, mga suki. Di niya bago naton didi napasyadahan nga proyekto hiton Provincial Government and Cooperation hiton LG gyapon. Pinaagi ito na mabaysay nga mayura dida bungto ito na Genmac, Mayor Florate. Magandang morning po sa iyo at kay Board Member Jimmy Tigi hapon. Baga damula ay nga mga mihoras ito na nabitbit ni Mano Jimmy, ni Board Member Jimmy Genmac. Dili kita mga kasangkayan hading gintikangan kalsada Camcueves Pacadiha Santa Fe. Nasiminto na ito na 200 meters yata kung di kita nagsasala tikang didiha Santa Fe itong didi ang paglugsong. Nga da hiton pinaka sagkahon daw kuno ito dida dati makuri kuno ito dida nga area. So yun yung inunang masiminto. Priority. Pero sering pa ni Kapitan naghihinaot kita nga matangpos madugtungan hadiri may nga panahon kutob nga daha Santa Fe So nakatagamtam iton mga taga Camcueves yan hitan
Iton dida nga kakurian nga area nga pasaka, palugsong naman kunti kang kahakang Kuwebes. Oo, baga rayo-rayo gihapon ini baga mga halapad pagod ini nga kalsada. Amo naman yan na ito na standard, di ba? So usa ini ha mga priority ni Governor Ben Everdon agod matagan hing katumanan an hingyap ni Kamkuwebes kapitan ni Kalikoy ba ini kapitan nida. So hangaran hiton molupyo hiton Kamkuwebes mga kasangkayan, naglalaom hi kapitan ha Kamkuwebes nga hadiri maiha nga panahon madugtungan dayon nga matangpos nga kutob ha Santa Fe para magin madagmit iton pag-deliver hiton mga ganados o produkto ha umah mga kasangkayan. Saring ko pa man dire iton imposible kay bisan an usmin niya. Diba? Gaharayo an san tandang sura inuulang uhan. Kabaga hadis ring pa next to impossible ang mga yan. Dire ito nila ginuna-huna pero yan na, planchado na, sementado na. How much more nga di Santa Fe nga dire good ora-ora hing ka sugadhan di ibang areahan Genmac, no? Ada pa ito na merkado publiko nga sa padayon itong pagpahingayad. Makakasaring nila kitang sana all. Ito na pag-rinda itong mga dida Genmac. Ada nga itong prente pa ito na pag natapos ito nagistorya kami nga Mayor Florate didahin usang training. Nagkahampang kami usang lamisa. Mayor Flora, di ba niyang konsihal tapos taga RHU. Kahampang kami usang alamisa ni Mayora Flora T Genmac. Ito dida nga merkado inin may dida mga bag-o nga building ngadto hiton may Boulevard hiton na Genmac. Inin katapos itong didto sa ring ni Mayora din hinam itong front itong dida nga mga luma na nga mga stalls kaya tatanggalon man kuno ito dida another 3-story building ito dida, diba? So congrats po inin hiton nimo baga padayon nga pag-ugop tinud-anay nga paghingayad hiton bongto hiton Genmac. Mayor Florate. Of course, magandang morning gihapon ito naton mga suking mga coordinators naton na magkadiro-dilain nga mga bungto naghinaot kita nga ada kamo permi ha maopay nga kahimtang ito niyo mga kakaptan nga mga areas agod maataman niyo maopay ini ito naton mga coordinators baga lagi ining pagod sila. Salit saludo kita gihapon itong ira mga efforts Ada kan Sir Banjo kay Sir Jess, kan Madam Lina, sa lahat-lahat po ng halawaan, Balanghiga, and di naman kan Francis Aldaya, diliwat hadya didiha kinapundan kay Monsor at kay Marilor. Didiha Salcido naman Konsehal Charles nga Aldaya, ayan, pati yung Mercedes si Francis Aldaya. At dida naman giwan ada iton aton sangay nga opisina iton gobernador, ada hipangyaw fi. Pangyaw fi gihapon padayon iton iya pambisita iton mga infrastruktura nga igin papatuman iton aton gobernador. Mga proyekto diri pala maihang panahon ikinadto gihapon nira an Islahan Tubabaw mga kasangkayan an era Pantalan an mga kalsada didto nga area may San Pedro Tubabaw pag inspection gihapon. Kun nga din namang kita mga kalungganayan, mga bulig, mga kasangkayan na pag-irestoryahan padayon paghihapon itong mga programa ni Governor parte hiton medical assistance, burial assistance, mga allowances para hiton aton mga kababayan nga talaga namang nangangailangan at walang-wala
inin itaton mga kabugtuan nga inaabothin baga saring pa iton term iton iba inin kadigad man iton masyado nga kadimalasan inin nga problema nga danay hubas-hubasan kita. Itong labi na party ha financial mga kasangkayan. So may ada ini mga programa nga ginabrehan iton aton provincial government ipinaagi iton inisyatibo nga ginbuhat iton aton gobernador BNP Evardone na pwede madaraon iton aton kababayan. Padayon paghihapon iton. Pagkaya na may dakita gin-assistiran mga kasangkayan inin pagtaga-baby nga 3 weeks pala so mga 4 weeks na ini ada. Nga may ada bukol didi ulo nga pag naraba hiya nagkakalutaw iton ugat na lobo tapos didi hiton iya ulo nga nagmanipis-nipisan hin ura-ura. So ayan gin-ultrasound na hiya didi hin usang hospital hagiwan. And then nakapag-deposit po kita mga kasangkayan hin kantidad 6,500 tikang hin mga donors nga nadiri hin pagpakilala. Nagpapasalamat kita hiton mga kasangkayan. So pagkaya na yan ang adlaw kay kumadto hirahan na Sabado, yan ang adlaw inin ginpapabalik hirangad to para inin matagan hin request kay kailangan iton bata mas CT scan. So dara manggod nga magkinurion nga pamilya waray manggod nira budget nga dako para hin mas CT scan hiya hinahara ngadto Tacloban kay igin daw herangad to pagpa-CT scan ha Tacloban. So sabi ko naman bakit sa Tacloban tayo mayroon ng libre didi ASPH. Bakit gagastos pa tayo ng 5,000 yata yan doon sa sa Tacloban? Parehas lang naman siguro yan. CT scan. And then di kita hiton libre. Kaya ini para ini hiton mga katauhan. Para ini hit mga taga Eastern Samar. Libre po ini. So waray na nga naluluoy kita hini nga mga kag-anak mga kasangkayan. Kay syempre nangungulikta na lang ni kita aton FB. Para lang makabulig kita. Diri taman hiya pwede mahisulod anay ini mga medical assistance kasi hadtong of time wala mahiya hospital. Kinahanglan niya hin medical certificate or medical abstract. Diri mahiya tatagan in hospital kay diri mahira at hospital ya di mahirat balay. So ang ginawa po natin ang ulikta kita FB hin amount nga po pwede hira mahingad to hospital magkamay dahiran record magpa-check up hira para makakuha kita medical certificate ngan mabuligan ta hira nga diha province. Now itong problema yan itong baby is kailangan niya mas CT scan. So ang ginawa po natin tumawag po tayo kan Vice Governor Maricar Sison Gutisan nga makadaraon nga matagang kitahin access ngadto nga pagpa-CT scan ha ASPH. So binuligan kita ni Vice Governor Maricar Sison. So pakakuha niya itong request, tawagan naton otro Vice Gov para ma-schedule hira pag CT scan ngadto ha SPH, Amurungan. So yun na po yun. At may nagpahabol din ng 1,000 ayaw ding magpakilala si Miss Day ng GenMac. Yun yung tanging hawak ko na lamang po na pera na 1,000 para sa bibi. Wala na pong iba dyan. Yung 6,500 po na-deposit na po natin sa cashier para iton iba pa nga pagkakagastusan dito pabalik-balik nga di hospital. Ako po yung personal na kumadto hospital kay istoryahang cashier ngahin personal ko gihapon na istorya through phone pala hindi personal through phone Doktora Ponferrada di daha Polymedic Hospital kasi dito hiya igin pakadto nagtataka tayo diyan sa hospital nagpinanggalingan niya kung bakit private hiya igin refer. Nakikita naman natin itong sitwasyon ito sa tao ito sa nanay nga maaram kita nga waray-warayan kung bakit itutulak pa natin sila ngadto itong lugar nga maaram kita magastos hera, di ba? Kasi nakakaawa na nga pwede naman ASPH, pwede naman sa mga public hospital
So ini nga nanay manggad di na naluwat haton dumaraon kung kailan didto na hera. So wala na tayong magagawa. Ano na lang natin ngayon is para sa bebe. Maayos yung bebe, maging maayos siya. Ha? Ay nakita hit ko pag na kung sa ngayon at least nagawa ng paraan, may mga kababayan kita nga may ada maupay itong kasing-kasing, may mga kaluoy, nagpapaangbit itong ira blessings at ira grasya. Sa ring panusa nga hinatag ako naluluoy lakit pa prohiton Kuya Wins nga hinigin papasalamat ko na latit makagarahom nga waray iton hitak pamilya abot nga sugad sa naluluoy kita iton naghatag hiya, diba? So bilang pasasalamat ko kay Papa God nga sana ko na makasurvive itong baby. Wala namang siguro sana wag sanang maging malaking problema yan, ha? Pray lang po natin. Mas malakas pa rin po yung mga prayers natin dyan. So mga kababayan natin, prayer para iton kung ano man iton maging maupay launta iton resulta. Iton nga bukol or yes, dili iton ulo ni Baby Limar. Kaya para maging kampante na itong mga kag-anak ini pag hinunahuna. Okay? So, yan, mabalik kaya na nga diha ponparada ini nga mga kag-anak ini hi Baby Limar. Kay mismo personal hi Doktora Ponferrada ito na makapot kung ano itong kinahanglan or kinahanglan ng request. Yes, kaya mo man itong requirements ngadto pag CT scan high speech. Pag ginhangyo naton hi Doktora Ponferrada, sabi ko, Doktora, alam naman po natin yung sitwasyon ng bebe at saka yung mga magulang yan. Baka po pwede doon tayo sa libre muna kay sa sa SPH. CT scan din ang bagong bukas ngayon yan. So baka po pwede natin itong hira. Kaya may nagpapakiana atong kung bakit tayo nagko-collection, pwede nang kuno nga diha provincial government para makaarong bulig. Yun yung purpose po natin. Nag-collection po kita para ang bebe madarahin ospital. Didto man hera again refer, so na didto naman anya record nga daan, so padayon kita nga diha Ponferrada. Kaya nag-collection po kita para magkamay dahihan record didto, na-assisteran niya didto. Okay, usah iton na requirement sa pagkuha iton medical, iton financial medical nga assistance is from the hospital iton iton medical abstract or medical certificate. So di man kita hit makakakuha kung it pasyente wara dito hospital, di man mahatag it hospital, di ba? So, kaya yung ginawa natin, nag-collection tayo sa FB para mapa-ultrasound. Kasi imagine ha, 850 pesos lamang po ang hinihingi. Pero, i-knock out na mga kag-anak kasi waray manggudira kwarta. So, ito nga point, naluoy kita mga kasangkayan. Sabi ko, kung may pera lang ako sana magbibigay. Kaso, wala din naman tayo kasi indigent pa kami ngayon, wala pang sahod. So, ang ginawa ko, nag-post ako sa FB. Imagine, yung 850, ang daming nag-response, umabot kami ng 6,500. Diba? So, maraming salamat po sa mga hindi nagpakilala, pero pinipm ko po sila. Updated po yan sila. Para waray lang maisiring haakon. Mahirap na makausahan. Lahat ng mga movements po natin about kay Baby Limar, pinipm po natin dun sa mga nag-sponsor, sa mga nag-donate. Okay, para updated din sila kung anong ginawa ko sa mga pinadala nila sa akin. Mahirap na. Kaya ngayon siguro po pwede na kita itong makakuhahin medical abstract, medical certificate. Then this time, pwede na kita liwat, makaarohin bulig sa provincial government. Yun yung purpose natin. Kaya ginawa natin yun. Okay? Pero, kailangan pa din po natin yung mga tulong ninyo kung mayroon pa dyan na gustong mag-ambag. Okay? Gustong makaambag, PM nyo lamang po ako. Sigurado po, in Jesus' name, makakarating po kay Baby Limar po. Panggagamitan ni Baby Limar. Wala po tayong dapat na pangamba. Kasi tumutulong po tayo, abot lang sa ating makakaya. At saka sinisiguro lang po natin na ito na ato nabubuligan talagang matutulungan natin. Kaya sinasabi ko, waray man kita personal nga may bubulig, at least
gumawa man lang tayo ng paraan ng makatulong tayo. Okay? So this time, pwede na tayo makahingi ng provincial government assistance, ng medical assistance. Oo, kasi may record na si Bibi Lemar, makakakuha na tayo ng medical abstract kung ano man yung mga findings na ganito, ganyan. May ano na natin doon. Which is one of the requirements itong pagkuha medical assistance is yun yung medical abstract. Paulit-ulit yun talaga. Gusto ko lang, may nagtatanong kasi sa akin, parang medyo na-offense tayo ng konti. Parang ang point niya is kung saan ko daw dinadala yung pera na nakukoleksyon ko. Marami na akong beses na nakahawak ng mas malaki pang pera dyan na hindi sa akin, pero wala pa akong ginastong piso dun. May nag-PM sa atin, pero isang tao lang naman siya. Isa lang siya na nag-PM ako kung saan ko daw ginastos yung saan ko daw. Kung sino yung hindi naman nakaambag, sila pa yung may lakas loob magtanong. Sabi ko, sige, pag nakuha ko yung sa phone ferrada, sisend ko sa yung anak. Yun nga, deposit ako doon, ganito, ganyan. Pati yung mga donate, blurred ko lang yung mga pangalan nila. Isinend ko sa kanya, ito yung collection ko. Ginawa ko siyang taga-kowa. Walang tiwala. For Diyos, for Santo, direct magasto yung kwarta nga dire ako. Labi na nga intended for magsakit. Oo. May takot po tayo dyan. So, syempre, dinudunit yan para dun sa may sakit tapos gagastusin mo. Hello. Medyo na-offense lang tayo dun. Kasi yung tono ng pagtatanong niya, the way nga tinype niya yung tanong niya is parang diskumpiyado siya. Lord. 24 minutos mga kalabay, ito na la City. Hi kay Imelda Quinto. Good morning daw Kuya Wens. Pa-shout out ito Nikay Sloga, Nikay Silugan nga adto ha cutie, Q-tops. Ano pagbasa ni Excel? Barangay 7 Kinapundan, Eastern Samar. Patalastas to ha. Ayan. Kay Hil Quinto. Si Hil Quinto yung may-ari ng Silugan. Damo ko nung salamat, Wins. Hindi mo pagbasa sa ring ni Imelda Quinto. Saan yun yung Q-tops? Q-tops Excel. Puntahan nga yun. Hindi pa ako nakarating dun. Namamati ni Hiner. Hiner init kabisado. Malakat ini. Alright, ayan. Ito muna mga suki. Para sayaw anay ka mo dida. Siya'y nagkakaroon
kasamdan, punyalhan kabalaran, at titigan hinumduman. Bisan mangutot, dinindinutan, aruyat pumipin, dagong maulat, basig tigaman. Ang magkalit na pala, siya'y naghatag, kasamdan, punyalhan kabalaran, at titigan hinumduman. Tutog papatambay, bisan mangutot, dinindinutan, aruyat pumapin, dagong maulat, basig tigaman. Ang magkalit na pala, siya'y naghatag ng kasamdan, punyalhan kabalaran, at titigan hinumduman. An irinon nga tuba, paborito ininira. An iya kapula, amuan na iipa. Bisan burag hakpa, iimnon kon waray iba. Aan tuson na labis an nawong naruruba. Kung nahuhubog kita, an kaawud nawawara. Di ikakaasya kung an ulo malipong na. Nalunay na suka, nagtutuok, waray luha. Ang ipiktuhan tuba, usahay nakakatawa. Kung nalalagas ka na, mga tuhod maluya na. Bisan gusto mo pa, kung an imo malubay na. Ang sagdon ni Lola, inutil good lang nga tuba. Sekreto ininira, nga hilolo maaptik pa. Ang tuba, ang tuba, ang tuba, ang tuba, ang iring na marasa. Ayaw good pagpadaraan, espiritu niya. Ang tuba, ang tuba, ang tuba, ang tuba, labis kung bahalina. Inong nga may disiplina para waray ka problema. Ipiktuhan tuba. Words and music composed by David Lenz. Arranged and performed by Elvis Somoza. Copyright 2014. Ang panuyuhan tuba, maglipay ang kada usa. Igka kasangkay ka, ngan makakauyab pa. Ayaw abusaraan, karisyo aadala. Upod na tunhiya, sunod nga pagkaurusa. Ang tuba, ang tuba, ang tuba, ang tuba, ang iring nga marasa. Ayaw gud pagpadaraan, espiritu niya. Ang tuba, ang tuba, ang tuba, ang tuba, labis kung bahalina. Inong nga may disiplina para waray
kaproblema. Antuba, antuba, antuga, antuba, ang iring nga marasa. Inom ayaw pagpasubra, bangin ka madisgrasya. Antuba, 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 diri magdidiwara. Dida ka na makita, ipektuhan tuba. Iba, iba, tagaiba. Kung ikaw inday, mangita pa man hunun, siguro ang pariho, kandoy tayo. Kung simba ko kukulit ka mo, iboy tayo mangita gayon, magmahal nga mo hangtod sa kampuran. Kung ikaw inday, mangita pa man hunun, siguro ang pariho, iboy tayo. Kung simba ko kukulit ka mo, iboy tayo mangita gayon, magmahal nga mo hangtod sa kampuran. At ang nayaw ika'y hingalin, kay inihiya, di makibabay. Pero pagbantay na, ingat ayaw magkumpiyansa, kay nadanay pa, bisan hiya lagas na. Babae, iyong pagbantay lang, natayaw pagkumpiyansa, kay nadanay pa, bisan siya lagas na. Kung ikaw inday, mangitang pamanhunod, siguro ang pariho, manboy tayo. Kung siya kukurik ka mo, iboy tayo mangitang tayo, magmahal nga nito hangtod sa kampuran. Kung ikaw inday, mangitag ka man hunong, siguro ang pariho, tanboy tayong. Kung si papupukit ka mo, hindi mangitag gayon, magmahal nga nito hangtod sa kampuran. Apat nayaw ba yan? Kay iniya, di makibabagi, pero pagbantay lang, ayaw magkumpiyansa, kay nadanay pa, bisan siya lagas na. Alright, ayan. So, siboy tayo. Balik kita mga sanggayan. Adi ito na aton probinsya.
ini na di nagpapakiana ko na may da ko no bulig para ito na kinakablas budget pagkaon. Na depende. Depende nga kinakablas it budget it pagkaon. Rin ko pahan una pareha sa may da kita ginmomonitor nga usa nga idaran na nga nag-uusaan lahi di dahiton balay. Mga sugad hitom po pwede may da ito ada parang ano food allowance ba ini itawag pangyaw-fe. Sugahin nga mga kalagsan ng parang itong kasi mga anak adtuman ha ibang lugar na may mga kalugaray ng pamilya. Di gid singon nga napapabayaan danay. So inin magkaiba kasi itong pinapabayaan ngahit napapabayaan. Inin may ada itong ginbubuhat itong provincial government nga matagan hirahin pahalipay, grocery o pagkaon. Dilak maaram ito na exact term hini ko na food allowance ba in here. Kadi kita mga kasangkayan habong to itong giwan didi sangay nga opisina ni Governor. Didi ito na PGO giwan. Good morning ada kan Pangyaw-fe Badanoy. Ito na itong dida nakapot ito na sangay nga opisina ni Governor. Kakasangkulog ba ini or hansabado ba ini o kakulog na igin dulong ipinaagihan na opisina ni Governor Didi Hagiwan ay Pangyaw-fe inin bulig parahin usa naton nga kababayan nga sitio Dumrog ito na barangay Sapao. O kundiin mga kasangkayan na din maraon ini habuhatan ni Governor Ben Evardone sugad man ha mga sangguniang panlalawigan members ginmamanguluhan ni Vice Governor Maricar Sison Gutisan tungod nga intawon na aksidente inihiya mga kasangkayan kabariihan iya tuong butkon. So dinaraon inihiya dida buhatan hagiwan kan Pangyaw-fe PGO giwan agud makadaraon nga di kan gobernador pangaro himbulig para paopera ito na iya butkon. Syempre daramang good nga ito na aton probinsya tawo ito na inin ginhimuan hinpaagi dayon ini gina-aksyonan dida ni Pangyaw-fe PGO giwan ginhimuan hin paagi tagan mga requirements agud kadagmitan nga makaaro hin bulig didi provincial government. Ito na usang programa para mahipatambal ini nga iya kamot kaya na disgrasya ini mga kasangkayan nabari so nakakarawat Leoneve Manrique Mendo ito na sitio Dumrog barangay Sapao hina kantidad nga po pwede niya magamit para inin iton iya problema haya kamot. Pababay-babay ka na layan nagbabay hisang kay Joel makatanay ko na hihaera uma mangunguhat orang. So ayan mga kasangkayan igindulong haera mismo panimalay hen usang empleyado or staff PGO giwan na ayuda pinansyal. Laga bagay naman nga dako nga ginpapasalamatan ni Leoneve o ganiya pamilya hini ihinatag nga ayuda pinansyal haera. Ito na gobernador, provincial government. Pinaagi ito na aton gobernador.
So, taga Sitio Domrog ini, Habarangay Sapaw, mga kasangkayan. Sa amdang din naman area ni Jis Mongkel, Hernani. Good morning, Sir Jis. Kumusta? Oo, sumalapa usapan naton nga kasi nga Hernaninhon na nakabeneficiar hina AX program hiton aton provincial government. And then financial assistance para kan Mano Erenio Candido. Ay Mano Erenio Candido, taga Barangay San Isidro, hiton Hernani, Eastern Samar. Iniin para naman haniya kinahanglan nga pang medical para han iya anak, isip usaliwat kaamay. Sumalakan Jess, iya inigin na pasilitar, agud matagan himbulig. Yan, saludo hiya kan Mano Erenio, han iya pangalimbasog nga para makatalwas an iya anak. Oo, saring ba niya tay, saludo ako hay mo. Ay, amo ito mga kasangkayan. Itong mga basta usang kag-anak, inin gagawin ang lahat para sa anak. Siyempre, anak na ang pinag-uusapan dito eh. So, subala pa kan Jess, dako gihapon ang pasalamat nga ni Tatay Erenio, nga dakan Governor Ben Evardoni. Nga hatanan daw gihapon nga mga lideres itong probinsya padayon nga pagpaid hiton mga kablasanon. Arog labis na partikular nga dakan Governor Ben Evardoni, Vice Governor Maricarcis Gutisan, Board Member Jaime T. Cristel daw nga na Mark Biong kundi haira nakakuhain pundo hitatay Erenio. Pasalamat gihapon ni Tatay Erenio nga dakan Sir Pres Evardoni hiton PGO AX focal person kan Ma'am Judith gihapon Eruba. Sugad man gihapon pinaagi nga dahiton PSWD OHID kan Ma'am Josefina Paligutan nga na ito niya staff dako po daw nga salamat sumalakan Mano Erenio or Erenio, paano ba't pagbasa nito yung ngaran? Sumalakan Mano Erenio, damo nga salamat kuno hayong tanan ngayon Diyosan magbalos. Amo ini mga kasanggayan, baga sering pa damo pa ini nga mga kalungganayan nga yan nga mga panahon matatagamtaman it aton mga kabugtuan nga nagigipit hakinabuhi. Yan ang panahon mga kasangkayan na baga nakadanay naabot ha aton na kinabuhi. May manggod mga panahon tak na kinabuhi nga dinudunganan kita hin pagprobar kinabuhi nga waray-warayan kita. Diba? Usaha pinakadako nga problema ito naton mga kaprobinsya din na probinsya itong Eastern Samar. Yung magkakaada kahin masakit hay mo panimalay or ikaw mismo magkasakit nga waray ka budget. Usa nga nakakapugong haaton hit pagdarangad to hospital labot lah ito nahadlok kita itong pandemic maging positive kita kaya magpabakuna na kamo pagpabaksin na kamo para waray kamo sadang kahadlukan usa iton aton ging kakahadlukan pagdara hospital mga kasangkayan it kawarayan ta kwarta diba kay nauna kita tiyan na budget kwarta na damay makadtok ni hospital kun para lah iton iyo kahit mga kasangkayan, iton aton mga provincial hospital libre po. Labot lah iton kalibre, may da pa kita mga allowances para iton mga nagbabantay haton. Which is iton ha mga prioridad gihapon nga programa ni Governor. Labot pa iton mga kasangkayan, pwede pa kita makaarohin na medical assistance habang adto ka ha hospital. Ano it aton kinahadlukan? Din ha aton probinsya, tawo iton una, tinuod. Inaapat na tatagamtaman kinikita ito naton. So waray kita sadang kahadlukan. Kaysa naman iyo igiinukoy hasta nga nagtitikad ako it problema kung kailan nagagrabe sa kanyo dada doon na hospital. Saka kamo ngayon natataranta asa nga hinisugahit punta kay di man kamot madali-dali pag abot nga ta hospital diretso kamo i-injekan lahin kun ano. Siyempre
dida na niyo gindarang grabe na ang pasyente. Oo, dire may diretso tatagan tambal ka, di pa mga maaram doktor kung anong kasugaran. O lalaboratory ka anay. So magdadako ang problema pag nasolidad simba ko pagsasalaon ng ahon niyo itong hospital. Asiring asya nga hiniging pabayan. Oo, igin ko anan la, igin pinabayan na, igin lalaboratory pa, igin obserbaran pa eh. O, di ba? So kung diyan na niyo yung grabe na, pagka diri na lugod maupay, nagraraot lugod. O, naabot lugod puntong asay pa naton danay, ginbabasol ito hospital, nagindadadaan. So habang maaga pa, itong inaabat, magduha na nga ni kaadlaw, mabaray bibinta, tulog kaadlaw, baga diri na ito maupay, please po, may mga provincial hospital po tayo, government hospital din na probinsya, nga po pwede niyo daraunan, libre na ito nga tanan. Pwede pa kamo makapangaron bulig. Diba? Ano pa? Or isa dang kahadlukan kung budget la itong pag-uusapan. Basta din ha, Eastern Samar, taga Eastern Samar ka, istihanon ka, lebe ka. Diba? Nga di kita mga kasangkayan ha, bungto hiton na balangkayan. Didi habong to itong balangkayan, pinaagi kan Jover Vicina naman mga kasangkayan. Biyernes ining adlaw kundi kita nagsasala personal nga iginhatodhan mga coordinator food and transportation assistance para kan Nanay Gina Geraldo, Barangay Balugo, Balangkayan, Eastern Samar. Oo, padayon na panhatagin cash assistance libre na libre pa program. Ito yung kaninang sinasabi ko sa inyo, lahat na libre. Libre na libre pa program, food and transportation assistance. Usa nga programa ni Governor Benny Bardone para mga bantayhan pasyente Eastern Samar Provincial Hospital. Iniin igindulong haira mga tagsa-tagsa nga balay ang munisipyohan Barangay Balugo, Balangkayan, Eastern Samar. Sumalapakan na Nanay Gina. Pasalamat na hira nga nakataluwa si Raho Hospital, waray na hira magunaw na nga tinuod pa ngayon nga may ada pa nira makakarawat. So damo nga or dako nga pagpasalamat ni Nanay Gina. Ada kan Governor Benny Bardone, tanan nga mga nagpasilitar, gobyerno probinsyal, damo daw nga salamat. Ay rumamay kat ang bantay ang pasyente, may allowance, may assistance, libre na hospital. Amo niya, libre na libre pa program. Asa nagsinisaring kang yun ang mga kasangkayan ng waray kita sadang ikahadlok. Guti ay pala ngay naabat ayaw tapaghulatang maggrabe para maagapan po. Kung higugmaon tat aton mga hinigugma kinabuhi, sa kubalay, mga kapamilya, dad at diretso hospital, kumbaga magduha tulo na kaadlaw ini nga diri na binta, bisan duha la kaadlaw. Ayaw tapag ineksperimentuhin kung ano nga mga gamot-gamot dida, mga medisina nga diri naman renisitahin doktor. Ay makurinahin maresitahan mo iton ngayon kay allergic iton hiya, may allergy hiya iton nga medisina. Tapos maglinugarin ka lang, anak tinumarhan una, bioflu man lang to, anak tinumar, medical, so ganito ano nga mga medisina, mefenamic. Please po, refrain from that. Kay bangin, diri kita kabisado iton niya lawas, diri man kita mga doktor, di man kita mga health practitioner. Ayaw na itong pag-experimentahit aton kaorobdan kung higugmaon tahera. Dad ataha pinakaharani nga public hospital. Kay libre na, libre pa. Kaya orog labis na kung adto ka ESPH. Kaya masolusyonan it problema nga partilahin na panlawas. Kay asya ito nit usah ito na priority gintatagad. Ito na aton gobernador hapag kaya na ang mga panahon. Pasalamat kita nga dahil Governor Benny Bardone nakatutok ito. 52 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 7. Kagabason kita itong oras mga kasangkayan. Nga di gihapon kita kan Jis Mungkil Hernani. Huybis ada liwat ini orham biyernes mga kasangkayan otro nga saring paniya magagamit na naman itong mga kababayan naton di Barangay Bakayawan, Llorente. An era covered court darahan Panginoon hiton aton provincial government tapangunguna hiton aton amay ham probinsya Governor Benny Bardone.
Sugad man han mga sangguniang panlalawigan or board members, panguna ni Vice Governor Maricar Sison Gutisan. Oo, may hunumduman naton mga kasangkayan inin nga era covered court inin nahibang han panahon pa ini bagyong Ursula pa ito. Ginpapaabot naman han mulupyo han nasabi nga barangay an ira pasasalamat nga dahiton provincial government iton Eastern Samar labi na kan Governor Bain. Nga aday baga maupay na nahibalik na an dati nga postura han ira covered court. Amo ito mga kasangkayan. Dere kita ga-arawag kumbaga pagisgutan ta iton mga kalungganayan yan ang mga panahon ito naton probinsya. Nga nahurak. So maraming thank you po ito na namong salamat po ito na pag-ugop, tinuod nga pag-ugop ito naton mga kababayan na probinsya ito Sinurangan Samar. Ayan, Pangyaofi, maraming thank you po sa pag-update po dyan. Maraming salamat kay Jace Monkel, kay Jover Vicina. At sa lahat po ng mga coordinators po natin, please po, pakitag po lahat ng mga programa nga pinapatupad hitatong provincial government dito iyong mga areas po. Kay Francis Aldaya, palihog po. Kaya sa lahat-lahat po sa inyo, ha? Pakitag po tayo para updated tayo dito. Para mahipadangat naton ito naton mga kaprobinsya, hain man hira nga sulok itong kalibutan, bisan ito naton mga OFWs, updated hira kung ano ito natatabo a probinsya itong Sinurangan Samar. Dara kay dinha aton probinsya itong Eastern Samar, tawo ito noona. Pangumusta naman anay kita sangkay Wens. Good morning ha mga tanan nga mga taga Bubon, Mercedes nga dakan Kuya Kukoy at Tinele Lorna nga tanan nala haira. Thanks Kuya Serene Virgineta. Si Filma Mbili RCP naman, good morning, shout out Kuya Wens Akmader Baduring Mbele, watching her in Saudi. Ayan, nasa Saudi na pala siya. Ang layo naman. Paki-greet Kuya Wens, iton akon yabs. Biglang nakipaghiwalay kagabi. Hindi ko alam ang dahi. Ay, nako, kamaol-ol. Always the TV. Kamaol-ol pastilan. Ayan, kamaol-ol pastilan. Pinakamasakit nga parte itong buhay, ano? Yung iiwan ka na lang nang hindi mo alam ang dahilan. Ada ate. Ate kuya mga yan ini, sorry po. Lalaki mga yan ini. So ikaw yung iniwan. Kawawa ka naman. Kalalaki mong tao, iniwan ka. Siguro may problema, Haim. Pinakamasakit daw ko nung party ito in mo life, lalo na pag teenager ka, yung iwan ka ng girlfriend mo. Ay, budoy! Damain ka naman mag-inom, dirito mo to solusyon, ha? Yung mga problema ng mga pasugay ito, mga teenager nga dida, ha? Ang problema ito yung mga yabs o, saring pa niya yabs o. Diretso ko lang nagit, niya yabs o. Diretong solusyon nga mag-iinom-inom ka mo. Nagdudugang lugod ka mo itong problema. Aray ko po. Di ba? Kamaol-ol pastilan. May kudidikanta nga na bagay ito.
kuya, para sa'yo. Hello kay Ivan, Burungan. Kumusta Ivan? Bakit bakit masakit yung tiyan mo, Ivan? Ano yung kinain mo? Siguro uminom ka ng malamig na tubig aga-aga, ano? Oo, kailangan nag-milk ka muna, Ivan. Ayan, para sa'yo kuya, alay kong kanta before ako mag-live dito sa programa ko. haray na kita oras mga kasangkayan. Sugaron talaan ay pagkarampang hininga programa iyo programahan nga tanan tindugnan pamuhay-puhay estihanon. Nabong nga salamat ito naton mga naging kaupod halinya. Kan Jover Vicena, Jess Monkel, Pangaufe.
Salamat po sa inyong lahat. And sa iba pang mga coordinators po natin, please po pakitag po nga diha ako na account po ito na iyo mga kabisihan dida. Para updated ito na atong probinsya, ito na atong mga kababayan, permi kada aga ito na atong mga programa, Lunes koto Biyernes. Ang aran ka opo diha tingin kalsay disang kay Jumac, adig hapon disang kay Jerome. Yan of course, ito na atong mga listeners dati ratag sa mga panimalay, damo nga salamat hayong nga tanan. Ayan, pahabol, good morning kuno Kuya Wins. Pagrit lang po ako kan Alia. Elasyon ng happy birthday. Aadihin na mamati yan na HM program. Salamat Kuya from Alicia Elasyon Fernandez. Alright, damo nga thank you po sa inyong lahat mga suki. Orog labis na ito natin mga OFWs nga always nakatutok sa atin lagi. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming thank you. Aga na po didiha amon. Alas 8 na. Diyak maram didiha iyo kung haing mga party hiton world. Gawing ugali or ugaliin pong manood lagi. Monday to Friday. Hito natin na programa Tindugan Pamuhay-Puhay Estihanon. Para maibsan man lang ito yung mga kamingaw nga dito yung mga hinigugma sa life ha probinsya at Eastern Samar ha. Ayan. So maraming thank you po. Good morning ada kan Ate Susan ka dida Intoy Flores Lechon Manok kay Kuya Intoy magandang morning. Good morning kan Ate Emily dida Farmacia Emily. R4 Mini Mart magandang umaga. Hakinapundaan. Indang Cakes and Pastries kay Indang Bagunas Alas dida Hiporlos. Cruising Canteen dida Cruising Buena Vista Kinapundaan. Jahias Bake Shop ito na tagahimo ito na Mrs. Donat. Sa lahat-lahat po ng mga suki natin dyan, magandang umaga at maraming thank you po sa inyong lahat. Og sa kita lumugas, tugutan ako ninyo magbilin hininga akong poplonganon. Ang pagpasaylo indere makaaralo. Hala dugtong iniyo. Kunan imo kasing-kasing and sincero. Kaya nimo dughan. Ano, hala? Marami memoryado nat niyo, marama. Kaya nimo dughan, templohan Ginoo, nga angay paghirutan mo. Damo nga salamat. Bye for now. God bless. Eastern Samar. Usariwat ako nga mag-isa sa kayo. Basta maupay lang pagdaraha ako. Sakay ko bisan lang ang plaso pobrehado. Bisan diin akong hirapan ba siya. Mga sakay ko bisan lang pobrehado. Importante ito hiraha akong. Sakit bisan diin hiraha akong kakatuon. Kung hira mang inahanglan ha ako. Mabuni basta may higayon, kaya tao aalayon la ito, kay di permian kabutangan panahon, angay niyo hinihuna-unaon, nga di maupay at tao nga ano, kaya tao nga makisa sa kayo, nga mabinuligon, permi pagbibil mo. Ako ang tao nga makisa sa kayo.
mabuling